Nag-alababayi ang PNP as in NUP personnel kan PRO5 sa ginibong kick-off ceremony kan kumandansya sa Women's Month celebration kasubagong aga na ginibo sa laog kan Kampo General Simeon Ola. Sulot ang sa indang mga OOTD, nag-Tele2 run pa ang 27 partisipantes na nagdara nin 10 kaugmahan sa mga paradalan. Pira sa mga naghatod nin kaugmahan sa selebrasyon, si Patrolman Gerby Alintana asin ang NUP na si Angel Hanapin Jr. Dahil daa sa aktibidad, mas na-appreciate pa ninda ang kababaihan. Thank you sa experience na ganito kasi pinapil sa amin na ganito pa lang ang sitwasyon ng isang babae once na nagpapaganda sa mga partner nila. So ayun, kumbaga maging thankful kami kasi yung effort nila na ibinibigay nila palagi para lang maging presentable para sa amin. Kumbaga kailangan namin suklian yun. Masaya dahil ako'y nanalo. First time ko pong mag-join sa ganitong. Salamat po sa mga women's. Ako'y women's na rin at sila'y napasaya ko. May tema ang aktibidad na lipunang patas sa bagong Pilipinas. Kakayahan ng kababaihan, patunayan. Sigun kay Police Brigadier General Andre Dizon, ngunya na Women's Month, tututukan panindaan pagpapababa sa kasukan pang-aabuso sa kababaihan, urog na sa mga minor di edad. Laom niya man na mas matawan panin importansya kan kapwa niya kalalakihan, ang kababaihan asin mas respetuhon, magin man ang LGBTQ community. Inihingi natin sa kanila na tulungan nyo na babaan yung datos kasi we cannot deny the fact na tumataas dahil nga doon sa mga domestic violence na nangyayari. Yung kababaihan natin, sir, ini-encourage natin na they have to capacitate themselves kasi available po, equal opportunity nga silang maka-access ng mga schooling kung paano i-improve yung ating community relations. So sa mga kalalakihan, we really have to respect, we really have to give priority sa mga kababaihan natin when it comes to that field kasi yun ang expertise talaga nila. Labi man na ikinaugma kan spokesperson kan Bicol PNP na si Police Lieutenant Colonel Maluca Lubakib, anis persos kan sa indang kumandansya para maipamati sa indaan sa indang importansya. Actually, I am overwhelmed dahil every year nagse-celebrate tayo ng National Women's Month and we really appreciate yung pagkilala sa amin ng mga kalalakihan dito sa Police Regional Office 5. But we really appreciate yung kanilang gestures na they appreciate us. But nevertheless, we really salute our male counterpart for giving us the chance na ipakita yung impact namin as a female personnel ng PNP. Apwera sa runwalk, pinahiling man kan PRO5 ambassadress ang sa indang tibay sa pagbabaton. Pinanginotan man ni Dizon ang Zumba Dance. Kaiba ang 1,500 na babaying kapulisan kan Bicol. Para sa mga baretang tatak Bicol, Jennifer Pulinar.